Kamusta mga idol and welcome to Nash Basketball TV. Gaya ng inaasahan, Barangay Ginebra sinibak ang rain or shine na last two painters at nauna ng pumuesto sa semifinals ng PBA Bubble. Pag-usapan natin yan mga idol, pero bago yan, gusto mo bang manalo ng original Kyrie Irving rubber shoes at NBA jersey? Panoorin ang video hanggang dulo at baka ikaw pa ang manalo. Please like, subscribe at pakiring mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating susunod na mga videos. Isang mabilis na shoutout muna kay Paul Magbutay at kay Edilberto Eram. Hello and thank you mga idol. Balik tayo sa ating topic. Isang magandang laban ang ibinigay ng rain or shine, pero sa huli ay tuluyang bumitaw at tinalo nga sila ng Barangay Ginebra. Ang final score 81-73. Best player of the game si Japeth at literal na binuhat ang Ginebra dahil struggle sa laro ang kanilang main man na si Stanley Pringle. Umiscore si Japeth ng 23 points, samahan mo pa ng 11 rebounds. Kayod kalabaw si Japeth from start to finish at nagpamalas ng mga thunderous slam. Iba talaga ang labanan kapag playoffs na. Makikita mo kasi na todo bigay ang depensahan ng bawat kupunan. Umalalay kay Japeth si Aljon Mariano na kumamada ng 11 points with 9 rebounds, habang si Prince Caperal ay may 11 points coming off the bench. Ang off night na si Stanley Pringle ay umiscore lang ng 10 points, pero when the game is on the line, hindi nawala si Pringle at bumanat ng 4 straight points para ibigay sa Ginebra ang 5-point lead with more than 2 minutes left in the game clock. Hindi pa rin nakakonvert na magkasunod na possession ng Ross at saka naman bumanat si Aljon Mariano ng 2 points at pamatay na tres ni Eli Tenorio para tuluyang lumayo sa 10 puntos ang kalamangan ng Ginebra with 55 seconds left in the ball game. Special mention for Ginebra si Scottie Thompson na although miscore lang ng 7 points, humugot naman ito ng 10 rebounds and 5 assists. Ginamit ng Ginebra ang magandang pasahan at teamwork sa kanilang panalo. Ginebra have a total of 27 assists compared to 17 assists lang ng rain or shine. Kinontrol din nila ang rebounds, 46 against 40. Nanguna for rain or shine si Mark Borboran with 13 points, habang si JV Mocon ay may 12 points. Si Reynang Batak naman ay nagambag ng 10 points at ang mga veteranong si Belga at Yap ay umiscore ng 9 points and 8 points respectively. Waiting na sa semis ang Barangay Ginebra at wala pang linaw ang kanilang makakalaban dahil earlier in the first game ay nakapuwersa ng isang rubber match ang Meralco nang talunin nila ang San Miguel Beermen. At yan ang ating fast break balita sa laban ng Barangay Ginebra versus Rain or Shine Elasto Painters. Okay mga idol, pumunta naman tayo sa ating Road to 100k subscribers giveaway promo. Ang ating grand prize, isang original Nike Kyrie Irving rubber shoes. Consolation prize naman ay 2 NBA jerseys ang ipamimigay natin. Ang ating promo mechanics, simple lang. Step 1, mag-subscribe sa ating channel at pakiring ang notification bell. Tapos, screenshot mo idol. Step 2, pakisend ng screenshot sa ating Facebook page messenger na Nash Basketball TV. At step 3, keep on watching mga idol sa ating susunod na mga videos. Ganun lang kadali mga idol at kasali ka na. Stay tuned lang mga idol dahil anytime i-announce ko ang mapalad na mananalo. Andito rin sa description box ang paraan ng pagsali para siguradong masunod nyo ang promo mechanics. Hanggang dito na lang muna mga idol. Thank you and God bless and see you on my next video.